review natin dito sa kaso na ito. Opo. Opo, kami ho sa CLTV nakikiramay ho sa pamilya ni Ginang Rosalinda Mangune at sa lahat ho ng kanyang mga kaibigan at mahal sa buhay. Sir, pag-usapan naman ho natin yung pagpapatupad ng election gun ban. Alam naman natin may mga checkpoint ho yung COMELEC. Tanong ng marami ngayon sa ating mga kababayan, paano nakalusot itong dalawang suspect na nakamotor kung meron namang checkpoint na nagkalat itong PNP? Opo, alam niyo naman po, yung mga gumagawa ng mga ganito, hindi din sila basta gagalaw ng ganito na hindi din nila pagplanuhan kung saan yung mga nakalatag ang ating mga checkpoint operation. So sa dami ng kalsada natin dito sa City of San Fernando, yung mga tributary road na pwedeng daanan, ay hindi talaga lahat yan ay mababantayan ng ating buong kapulisan ng San Fernando. So isa din to sa ginagawa yung mga may kagagawan nito ay pinagplanuhan din talaga kung saan sila tatakbo. Apo. Sir Preston, as we speak, gaano ho karami yung activated checkpoint dito ho sa ating syudad at gayon na rin yung manpower deployment ho ng kapulisan pagdating sa pagtitiyak na magiging payapa ho yung papalapit na barangay and SK elections? Ang ating pong deployment dito sa checkpoint natin, dito sa City of San Fernando, maliban sa mga COMELEC checkpoint, meron po tayong mga linalatag na checkpoint sa mga random na mga lugar na ginagawa natin ng iba, anti-criminality checkpoint, na ipinapasok natin mismo sa loob ng barangay. Pinupwestuhan natin siya isang oras, tapos lipat na naman sa ibang lugar, pwestuhan natin ng isang oras. Lilipat-lipat po ang linilipat namin yung mga checkpoint namin para hindi nga siya ma-pattern, para magkabulagaan. Ay hindi kasi kung ilatag namin na iisang position lang siya, ay madaling malaman at madali nilang iwasan. So ang checkpoint ng City of San Fernando ay linilifrag namin sa mga barangay. Opo. Sir, as we speak, meron ho ba kayo kahit siguro rough data lang kung ilan na yung mga nahulihan po natin na nagbibit-bit ng armas simula ho nang ipatupad natin yung gun ban sa mga checkpoint, kasi nakikita rin ho natin pag dumadaan tayo talagang hinaharang ho karamihan yung usually mga motorsiklong single ho yung mga binubusisi ng ating mga personnel diyan sa PNP may mga nahuli na ho ba kayo na may dala ng baril at gaano na ho karaming mga to, sir? Sa amin dito sa City of San Fernando, pagdating sa checkpoint operation, wala pa kaming mga naaktuhan na nahuli na nagbibitbit ng baril, pero meron na din po tayong nahuli na baril na in violation dito sa ating election gun ban. Sir, gaano na ho karami yung mga nahuli na lumabag dito sa ating election gun ban dito po sa ating lungsod ng San Fernando? Sa amin dito sa lungsod ng San Fernando, meron kaming may isa kaming baril na confiscated na sa paglabag dito sa ating election gun ban. Sir, ano pa ho yung paghahanda na ginagawa ho ng inyong tanggapan para mapanatili ho yung kaligtasan at kaayusan ng papalapit na eleksyon? Dito lamang ho isang araw nandito si Presidential Sister at Senator Amy Marcos na siya namang committee chair ng election committee chair diyan sa Senado. Nakikiusap po siya sa mga LGU na bantayan ng mabuting eleksyon, lalo na't dikit ho ito dun sa ating paggunita ng araw ng mga patay o yung undas dahil October 30 tapos November 1 nandyan na yung undas. Alam natin dagsa yung ating mga kababayan na magsisiuwian. Paano ho yung mga adjustment na gagawin ho ng San Fernando PNP kaugnay ho nitong dalawang magkasunod na major events po na ito, sir? Opo, dito naman po sa dalawang magkasunod na major event, itong BSTE natin at saka itong sa UNDAS, ang kagandahan sa BSTE natin ngayon, yung deployment namin hindi siya masyadong mahaba dahil manual counting siya, unlike yung gamit natin ng national election na ang deployment ng PNP ay aabot ng 1 linggo. Pero sa ngayon, baka 2 araw lang ang deployment namin. So after nitong barangay election, kinabukasan ay UNDAS, ay meron naman na kaming mga nakalatag yan na mga deployment namin.
Opo. Sir, pagdating naman ho sa sitwasyon ng trapiko dito sa syudad, nag-augment din ho ba yung ating kapulisan dito ho sa traffic situation, sa pagbabantay ng daloy ng trapiko? Alam natin yung si Porsco ho talaga yung tumututok diyan, pero may mga pagkakataon ho ba na nagbibigay din ho ng assistance itong PNP, sir? Opo sir, ang aming PNP dito sa San Fernando, especially dito sa intersection ng Lasatin, nagpo-provide din po kami diyan ng mga deployment ng yung sa mga peak hours ng kung saan makapal yung volume ng traffic. Meron kaming mga deployment diyan sa umaga at sa mga hapon para makatulong dito sa pagpapanatili ng maayos na daloy ng sasakyan dito sa mga traffic areas natin. Sir, panghuli na lamang po, ano ho yung pwede nating ipaalala sa ating mga kababayan na ano ba yung dapat nilang gawin pag sila ho ay nadaan sa mga checkpoint ng inyong pong tanggapan, at paano ho ba yung mga i-expect nila? May mga nagtatanong kasi, bubuksan ba yung bintana, bubuksan ba yung ilaw, kung heavy tinted yung sasakyan? Siguro po magandang ipaliwanag din sa kanila, sir, para po sa kaalaman ng ating mga manonood. Opo, sa ating mga kababayan na dito sa San Fernando na dumadaan sa checkpoint na ilinatag ng ating kapulisan, makipag-cooperate lang po tayo. Kung ano yung tinatanong nila sa atin ay yun ang sagutin natin. Basta ang gagawin lang ng pulis yun, hindi naman sila magkakalkal sa inyong sasakyan, hindi naman nila ipapasok ang kanilang mga kamay sa bintana ng inyong sasakyan, kundi kakausapin lang kayo sa labas at sisilipin lang kung ano ang makita nila na nasa loob ng inyong mga sasakyan. Hindi din po kami magpapabukas ng mga trunk ng inyong sasakyan, basta sa amin yung visual search lang, yung nakikita lang, hindi kami pwedeng magbukas ng inyong mga compartment. Opo. Sir, pahabol ko lang, sa ngayon ho, gaano ho kadami yung personnel ng PNP San Fernando? Sa ngayon, meron po kaming mga 138 na PNP personnel ng San Fernando. Sir, ito ho ba, alam natin na yung dun sa police to population ratio, alam naman natin, sumasapat ho ba ito o kailangan talaga ng augmentation? Sa ngayon, kasi kung sa augmentation tayo umaasa, lahat naman talaga ng istasyon dito sa San Fernando at saka istasyon dito sa buong Region 3 ay kulang din talaga ang kapulisan. Opo. Kaya kung ano ang available na meron kami, yun ang minamaximize namin na resources namin sa mga deployment dito sa mga activities natin dito sa lungsod ng San Fernando. Okay, maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Preston Bangangan. Ito pong hepe ng San Fernando PNP. Sir Preston, thank you very much po at mag-ingat po kayo. Thank you very much, Sir Justin. Yan po mga kabalen, dimdam tayo po Sir Preston Bangangan in pong hepe ng City of San Fernando Police. Kaya ngaliwa naman pong balita, magserbisyo la po kayong barangay ang pong SK Elections 2023 ding may git pong 19,000 na katao keti Pampanga. Iti po ing pinasyag na ng Commission on Election. May pirma na rin po ing metong Memorandum of Agreement, pilata na po ng COMELEC, ning DepEd ang po ng Public Attorney's Office bang dinan la kanong dagdag proteksyon. Then pong talaturo naman ang mag-duty kay Aldo ning pamagboto. Ay hindi po yung report. Makasadyano ka magserbisyo para kay Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023 dang may git 19,000 na katao ketiking Pampanga. Base kang datos ng Commission on Elections o COMELEC Region 3, 766 na rin mag-duty ang Timon Department of Education Supervisor Officials o DESO. 1,137 naman ding DESO support staff, 15,534 ding electoral boards, at 1,605 ding Board of Canvassers. Miras naman king 86,420 ding poll workers sa magserbisyo kang eleksyon kang mabilog as Central Luzon. Samantala, may pirman na ang Memorandum of Agreement kay pilatan ng DepEd, COMELEC at Public Attorney's Office bang may dinan proteksyon ding talaturong magserbisyo kang barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Nasa ning MOA amidinan lang sapat na suporta rin sa blang teachers ang mag-duty kang eleksyon base na murid king Republic Act No. 10756 o Election Service Reform Act.
May kisabi naman ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte kang Comelec anong malyari ang poll body na magpaluwal pondo para kayang pamamayad kuryente ka rin eskwela ang magamit kang eleksyon at repair na rin pasilidad ang masira. Isa na lang na nasa wishlist ko na hanggang ngayon ay hindi pa namin alam kung paano namin mapatupad ay yung pagiging libre ng paggamit ng kuryente at tubig sa aming mga paaralan at yung mga repairs ng mga nasira na mga gamit kapag tapos na yung eleksyon at bilingan. Dahil ito po ay charge sa MOOE ng paaralan na hindi naman kaparte ng aming mandato. Ang solusyon po dyan sa amendment sa revision ng Omnibus Election Code. Kung doon pwedeng maisama na mismo yung item na yon upang automatically may appropriation para doon sa bagay niyan. Kasi kung batas na mismo, yung nagsasabi. Kasi siyempre, ang pinoprovide lagi sa amin, pang-honorary ng teachers, pambili ng ballot box, pampa-print ng balota. Pero siyempre, wala namang kaming alam na meron palang binabayaran na gano'n. Ang pinupunto ni Vice President, siyempre yun ay activity, hindi naman ng DepEd. Naunawaan ko siya doon. Activity yon ng komisyon, activity yon patungkol sa eleksyon. And therefore, marapat na yun ay makargat sana sa pagkukonduct ng halalan. Kung kaya kinakailangan kami mga nasa Comelec, maiparating, lalo na sa DBM, yung ganong klaseng sitwasyon. Ako, Inki kayong Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Kabalin, ako po mama ko, dakal pa balita, king pa magbalik, ning balen at balita.
Magbalik niya po ing balen at balita. Midi na la pong galal. Dini pong miyaliwang establishmento ang pong organisasyon. King syudad ning San Fernando may kasaw po ketang promotion na ning travel and tourism sector ning syudad. Akin pong may rapat Tourism Star Awards King Heroes Hall. Nandin mo po yung gat panapon. At kaya baya po, kaya kayong talasuyo CLTV 36, karen pong midinan galal, akin pong may sabing okasyon. Bang di na nakatapong update, dikil keng event ngayon, kaya beta po JM De Jesus. JM, pilan la karakal, dening menikwang galal, iba't kening city government ng San Fernando. Kuyang Justin, nandin present tamo live na live at ikinyo po yung Facebook page na po ng CLTV. Di ega na ganang Midinan Awards ne. Katang-kutang mo naman Kuyang Justin, by get 180 detang awardees tamo from different sectors na talagang mintaking Heroes Hall at may katanggap bala mo sa Parula Trophy, baan kanita Medinan la kanong recognition karetang South Daking tourism sector ng syudad. Wow, JM, rin lang bat dening 180 organization. I understand na ating partner organizations, ating mo yung CLTV, ating establishments, nano-nano lang kategorya. Detang Mikyabe o ang Midinan Galal. Yes, Kuya Justin, aman mo pining CLTV 36, metong yang makalagay ketang partner organizations na metong yan naman nakatanggap award. Pati retang DOT accredited tourism-related establishments, din dala namang karangalan din CSFP Tourism Star Awards ne. Pati retang Tourism Statistics Excellence, Most Participative Tourism Frontliners, Child Safe Tourism Establishments, ang pong Barangay Tourism Program Champions. Ikita mo nang din, private na pong public sectors, miyabe-yabe langan. Anya naman ning kakatamong City Tourism Officer, Ma'am Ching Pangilinan, ang po yung kakatamong chairperson ng CSFP Arts, Culture and Tourism Council, Miss Pritzel Olaya Faustino, magpasalamat la, karetang ega na ganang mintauling inikano, balang sa pasasalamat yan naman, ning karelang ahensya para king kaya karelang sinaw para king pamagkain na ng turismo ng syudad. JM, ini balo ko banwa ding gagawan kasi last year tinagunta mo kaya betay ko yung Jody karetang tinanggap ketang award, kalupin nga banggit mo party na itining Tourism Week. At kumusta ka based ketang apisabi tamo ikiti ating Fritzy. Dati tayong kayabe, kaya ni CLTV, aking Tourism, Arts and Culture ng San Fernando. At syempre, Miss Ching Pangilinan. Karetang karelang maging amano, kayong event nandin. Kumusta ya yung estado na ning tourism industry kaya tiking syudad San Fernando? Ang pang naman karetang kasabi tamo po ang interview Miss Pritzel ang po ay Ma'am Ching. Syempre milabasan ng pandemya at metong sektor na ng turismo king madagul na talagang mitoran kayong pamaglabas na ng pandemya na uling dakal establishmento, dakal tourism sites sa talaga may manyara. Anya naman may kasakit lang bumangon pero ngayon ka looking south na ng private and public sector ng syudad pati LGU talagang mas masalesen at mas mesan tingya pa kanu anong ikumpara before pandemic ining turismo na ni syudad anya naman kinumparade pa ing turismo bilang bala mo sa gasolina ni kanuning city o syudad ban kanita ing ekonomiya na kanu talagang lakas sa poing siknangan ning ekonomiya na ni syudad ay abot ni kaya katamong syudad. JM, igit kaya namang memye pa siya Mayora Vilma Kaluwag king event do via video message pero para ka rin kaya katamong kabalen nano la kanu nano ing maging lamaning pasyag ng mayora at nano ing programa ning Kaluwag administration bang lakwas pasikanan ing tourism industry kaya ti syudad baluta naman we have the Giant Lantern Festival at intamo ring Heritage District kaya ni king kabalena natin detang Kalesa Rides. Pero makanano ni akakit Mayora Vilma ining tourism sector in the next years na to come para makanita dakal la pa deng mamasyal at munta keti San Fernando. Aminado naman ni Mayora Vilma Kaluwag Kuyang Justin medyo masakit anya pangaluklok ng mayor last year ing meto nang lalaway na pong party ng 10-point agenda ng Mayora ing sektor na ning turismo. Nung ikumpara tayo kanong ngaliwang lugar alata namang malam sa pupunta lang talagang tourist spots alata mong beach, tawag mong aliwa pang mga lugar na pwede punta lang na rin turista. Pero ang pang na
tamo pa isambot ketang kultura, ampong heritage ng syudad ng San Fernando. Like for example, ding aniwang festivals kanu, ampong dening culinary expertise na po ni Kapampangan, talagang deni rin magdala. Anya kanu-kanod na po ni Bermans, kini excited day Mayora Vilma Kaluwag, at sinabi mo naman na kanadin, Kuya Justin, uling ini talaga madakal festival sa abang kanupa din Giant Lantern Festival. Sinukwan festival na pong aliwa pong limag Pasko na, anya kanu-akit ka rin sa San Fernando. Metong ka rin maranan mag-celebrang Pasko, at metong niya ini kanukin pokusa ng mag-focus si Mayor Vilma. Kaya nga bayo mayaring panungan ini bakanta mag-full blast na kanukin tourism. Awa, baluta naman api niya ni pisabihan tamo nan din kay bawaling chismis kaya betay Nanay Kap o konsehala Rose Kalimlim dikil ketang ordinansa naman na susubong da bang protektan ning Giant Lantern Festival. JM, nano pa ing kinglawe mo dapat nang antabayanan din kaya katamong kabalen kining celebration tamo ning Tourism Week at siguro nung atilang pangumbira pamalita mo na naman bang kanita baludong pasyalan ding Manalbe kaya katamo. Yes, Kuya Justin, kitnan tayo ng din ni Ma'am Ching po ay Ma'am Fritz, Manya nila kanong mga pagbisita king Facebook page ng City Tourism Office, ban ganita akit dala, ding ega-naga ng aktibidad na celebra ning Tourism Week. Okay, dakala salamat JM De Jesus at syempre po pasalamat kami naman kaya pong City Government ng San Fernando ay ni po yung masanting award na binyeda kaya kami aking CLTV 36 ini po kabalen eya mo po ini keng CLTV 36 doon Kenya pong Mabilog Pampanga uling baloy naman po yung kaya katamong puso mo kabalen yung kaya katamong nasa imbalaw sa makapamiye suyo kaya kayo po at syempre dakal salamat kaya pong recognition abinyeyo asahan nyo po na ibalawis mi ing pamanyaup kaya pong balenta mo na asopan niya talakad pa si Bayo at lakwasikan ini pong kaya katabong tourism industry. Kaya naman pong aliwang balita o ini po sasaingsing lapureng memalen king Barangay San Vicente, Santo Tomas, Pampanga pauli na po ning kakating albog king Karelang Lugal. Mamalitaya po Paulo G. Santos. Kakating albog maski na pamumuran. Pininiing saingsing pedalada. Reng Mario king Barangay San Vicente, Santo Tomas, Pampanga. King Facebook page ning CLTV 36 News. Kaya naman pigsa dyan ning kakatamong news team ing mesabing lugal bang pakibalwan ning katutuan ning sumbong dareng kakatamong kabalen ngening Miyerkules September 20. Keti di san mi nabistaman mababa na mo ing albog. Anti mo namang barado lareng kanal, uling daragos ing danum. Kanita hanggang pabulan ng uran kaya lalbog Migtaka kami ngayon ba't mumuran. Ating kaya danum. Iya kayo, mother. Ba't makaperwisyo, siyempre magtinda kami. Alang sasali. Sirain ka panintunan niya. Ing checkgate king Santo Tomas, San Fernando Tildike ing sasangka ng dareng Mario hangga na kasi kanungeni lulub ing danum king Karelang Lugal. Siyempre kami naman yung makalunos pag bisinus ni Rito daragulay da naman gakyan bahal may tangkulis na maluto nga ita. Metong muna man nakakitang sangkandeng memalen ing pamanambak kareng dalan. Ala naman kanusanang problema kanini dapat pakisabi na manabiso la sa nakarela de nga suking kapanibalan. Sana manabiso la pero lately nga balo kasi anya ka bigla dito ulit tatambakan din dalan yung mga pagkuwaring mayor. So in fairness na marugo kayo, di nga kasi babas day ngayon siyempre tamto kayong putang sana manabiso la pero kanta ka na akong banda ka rin medyo batas na akong marugal so tamong dadalanan mi. Samantala, balaos naman kanuing gagawan ng pamagpump danum kareng major waterways king Santo Tomas, Bangko Mati ing albog ag panggang engineer Gilbert Cruz ing municipal engineer ning Balen. Dahil maragol talaga yung danum king ilog napin siyempre ating po sigurong area ing danum ating lulog. Opo, pero ating po gang magpump kami ing danum sa pamurin. Sinabi na namang Engineer Cruz sa atin niyang project in Department of Public Works and Highways o DPWH king Barangay San Vicente, amalyari mo naman kanung apin iniing maging sangkan nung bakit kararagling daragos
ing danum papaluwal king baryo. Actually, atin pong project ni San Vicente, dito pong nanita. Dito pong mababang dala na lulbog. Atin lang po kasing pondo kayong kaireta, BP eh. Wow. Dito po. Project lang po kayong DPWH lang po. Alineman kanumalyaring isara ing check gate, uli na ning matas mo naman ing mipupondong danum king area ning Santo Tomas San Fernando Tail Dike. Magyaya mo po mga busne. Uning, siyempre po itang danong kita pong Bacolor side, medyo maragol mo naman po kasing danong ka rin eh. So, ito pong kitang check gate, dahil nga atin niya pong bagyang mga buklat, natural po, maragulin danong kita sumangit. Akit may po talaga itang force na nindanong, bala mo masikat. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kabalen, kingaliwa naman pong balita pag masusyan niya po ing Blood Disease Month. Balang Setyembre, pauli na po ning Proclamation number 1833, Series of 2009. Antimurin po yung pamagselebra king World Leukemia Awareness and Blood Cancer Awareness Month. Ang pangpuking obasiking datos ning World Health Organization, kanya pong 2020, 3,596 sa Pilipino la. Ring mete, uli ning leukemia. Uli na po niti, metong iya ing may sabing sakit kareng top 5 amani mo ng sangka ning pangamate o king cancer kaya po king bansa. At paganaka na po ng Department of Health ang po ning PhilHealth pakibaluan laring sinyalis, sintomas at ing lunas king sakit po king daya. Mapilan ka ring sintomas ning sakit king daya ing pamagkapasa, pamanyakit ning buntok, pamamutlanim balat, pong maluwat, pamagkayap na ring sugat, pamanakit ning kalamnan, pong kasukasuan, ating malagwala pong papagal. Deni pong ating makanining sakit ne. Makanyan mo naman po yung pamaglapot ning daya, pamandaya ning arong ang pong gilagin. Ba naman pong iwasan at agapan ning impeksyon king daya, dapat magkonsumong pamangan, dakal po o makwalta, ketang vitamins B12, folate acid, ang pong iron. Ating pamaninom iron na tablets, basiking rekomendasyon na naman po ning doktor. Paulagan panugalyan mo naman kano ing pamagpa-check up niya po itang blood test. I-maintain ang gustong timbang at mag-exercise regularly. At naman pong libreng complete blood count o CBC with platelet count kareng PhilHealth Consulta Provider. Kabalen, dakal pa po balita, kaya kaming pamagbalik.
Magbalik niya po Balen at Balita. Kabalen, Balitang rehiyon naman ho tayo. Ito ho, hirap pa rin daw makapasok sa Scarborough Shoal ang mga mangingisda ng Masinloc, Zambales dahil sa patuloy na pagtataboy sa kanila ng Chinese Coast Guard. May special report po si JM De Jesus. Kabilang sa mga pangunahing apektado sa territorial dispute sa West Philippine Sea ang mga mangingisda ng Masinloc, Zambales. Ito ay sa kabila ng arbitral ruling ng United Nations Convention on the Law of the Sea na pumapabor sa Pilipinas noong 2016. Ayon sa UNCLOS, bahagi ng traditional fishing grounds ng ating bansa ang Scarborough Shoal, kaya naman malaya dapat mangisda doon ng mga Pinoy. Nasa loob ito ng 200 Nautical Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at bahagi ito ng ating teritoryo. Pero sa kabila nito, 2 dekada na umunong hindi nakakapunta sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc para sa mga lokal, ang 56 anyos sa si William Laige. Sa aming panayam sa kanya, nito lamang September 17, sinabi niyang naibenta na rin daw ang kanilang bangkang ginagamit para pumalaot sa Bajo de Masinloc. Dati meron kami pangkalburo dito ay, kaya lang, bininta na kasi nung hindi na kami nakakapasok sa kalburo, bininta na ng may-ari. Kwento ni Mang William, saganang-sagana sa isda ang Scarborough Shoal, kaya't umaabot sa 20,000 pesos sa kanilang kinikita sa bawat paglalayag. Grabe nung nangangabil kami doon, pinipili lang yung, parang pinipili lang namin yung mga isdang yung huli namin kasi sobrang dami isda. Makikita mo sila halos ang tubig kristal na kristal. Basta isdang ba to? Sari-sari ang mga paano ng mga isda. Pag yung medyo ganyan ay inalis namin, binibitawan pa, pinapakawalan. Namimili kami yung malalaki kasi good size ang gustong-gusto ng bilhin mga good size. Pero nag-iba na ang sitwasyon, ngayong hindi na sila nakakapunta roon. Swerte na raw kung kumikita ng 2,000 piso si Mang William sa isang araw ng pangingisda. Ang 1,000 napupunta pa sa pambili ng krudo. Pero kung si Mang William isinuko na ang pagpunta sa Scarborough Shoal dala ng takot na maharang ng Chinese Coast Guard, patuloy na nakikipagsapalaran ng 62 years old na si Inocentes Forones para may paipangtustos sa pamilya. Grabe, hindi ka makapasok, tubig yung salubong sa iyo salubungin ka ng speedboat. Yung 2 barko nakakuan talaga yan, nakaabang sa bukana. Kaya hindi ka pwedeng papasok doon. Pero bukod sa takot para sa kanilang seguridad, pinangangambahan din daw ni Tata Inosente sa pagkakalugi sa tuwing papalaot sa Bajo de Masinloc. Pag itaboy ka talaga, laking lugi mo, laki ng konsumo niyan. Nasa mga 80,000 ang konsumo. Kung hindi ka papasukin doon, di mayari ka. Saan ka kukuha ng 80,000 na naman? Pero kay Tata Inosentes, hindi sapat ang ginagawa ng gobyerno para ipaglaban ang ating teritoryo at ang kanilang kabuhayan. At dahil mapanganib, patuloy daw silang papalaot dahil ito lamang ang alam nilang mapagkukuhanan ng ikabubuhay. Kami lang siguro nakipaglaban dyan. Yun nga, isip ko. Kaso mananagat. Wala may ibang trabaho. Mananagat ka lang. Balik na, wala ka dala-dala. Ito ang katotohanan na patuloy na naranasan ng mga mangingisda dito sa Masinloc, Zambales. Tila sila ay mga dayuhan na patuloy na pumupuslit sa ating sariling teritoryo. Sa pagbisita ni Defense Secretary Gibo Chodoro sa Capas Tarlac noong August 10, sinabi nito sa CLTV 36 News na patuloy ang ginagawang hakbang ng pamahalaan para tugunan ang problema kinakaharap ng mga mangingisda na apektado ng territorial dispute sa West Philippine Sea. Isa po yan sa issues na hinaharap po natin. Ang isa, ang kabuhayan immediately ng mga mangingisda. Makipag-ugnayan po ang gobyerno sa kanila upang sa ganon sila ay makalayag muli, sustainably, at i-upgrade din ang capabilities nila kasi kung maglalayag sila sa maliliit na bangka, unang-una, pag malakas ang hangin, malakas ang alon, hindi na sila makapaglayag. So, hindi rin tulong sa kanila. So, all of government effort nga ang nararapat sa mga maliliit na mangingisda natin. Bakit ba pananatiliin silang maliliit na mangingisda kung pwede naman palakihin natin ang kapasidad nila? Inamin din ni Teodoro noon na patuloy ang pagtaas ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. May heightened concern tayo dito sa area. Mas volatile ang area. Kaya nga, pero pagtuunan natin ng pansin ang sarili natin pagtatatag. No? That is the best defense. Sarili natin pagtatatayo. Pilit tayo, sinasama na lahat daw ng galaw natin ay pilit daw ng Estados Unidos sa atin. Sinasabi ko, insulto ito
sa Republika ng Pilipinas. Tayo ay may sariling paninindigan. Kapag ang China, nag-iisip sila na hinahambing tayo sa tuta ng Amerikano, ako naiinsulto. May sarili akong utak, may sariling utak ang Pilipino at lalong lalayo ang Pilipino sa kanila. Samantala, ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, inirekomenda ng Department of Justice o DOJ na sampahan ng kaso ang China sa massive coral harvesting sa reef ng West Philippine Sea. Aniya, kahit walang territorial dispute ay malaki ang epekto ng pag-harvest ng China sa pagkasira ng kalikasan. Kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard itong Lunes, September 18, ang severe damage sa West Philippine Sea. Dagdag pa ni Remulla, kukunin na ng gobyerno ang pinakamahusay na legal expert and environmental lawyer sa bansa para sa pagsasampa ng kaso laban sa China. JM De Jesus, CLTV 36 News. Dinukot at hindi sumuko. Ito raw po ang sinapit ng dalawang Bulacania na environmental activists sa kabay ng mga miyembro ng militar sa Orion, Bataan noong September 2. Sila po ay sina Janila Castro at Jed Tamano, pawang mga miyembro ng ACAPCA Manila Bay, isang environmental alliance dito sa Central Luzon na sumasalungat po sa reclamation activities sa Manila Bay. Narito pong report. Ang tanong na dinukot ba kami o kusa kaming voluntaryo kaming sumurrender. Ang totoo po dinukot kami ng mga militar sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo. Ito ang inihayag ni Junila Castro sa press conference na inorganisa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa Plaridel, Bulacan nitong Lunes, September 19. Si Castro at kasama nitong environmental activist na si Jed Tamano ay mga miyembro ng ACAPCA Manila Bay, isang environmental alliance sa Central Luzon na sumasalungat sa reclamation activities sa Manila Bay. Nung gabi po ng September 2, naglalakad lang po kami sa kalsada nung meron pong dumukot sa amin. May tumigil pong SUV sa harap namin, tas dinukot po kami, tas pinilit kaming pasamahin sa kanila. Yun po yung totoo. Akala po namin sindikato. Pero kilala po nila kami. Nitong nakaraang linggo, inihayag ng NTF-ELCAC na sumurrender si Castro at Tamano. Samantala sa inilabas na report ng Philippine News Agency nitong September 19, sinabi raw ng task force na tila sila'y pinagtaksilan. Isinagawa raw ang naturang press conference na may mabuting intensyon para sa dalawang environmental activist. Naninindigan din umano ang NTF-ELCAC sa posisyon ng 70th Infantry Battalion ng Philippine Army na sumuko ang dalawa at suportado ito ng kani-kanilang affidavits. Pero ayon kay Castro, labag sa kanilang kagustuhan na mapunta sa military custody at napilitan lamang silang pirmahan ang kanilang affidavit. Hindi rin namin ginusto na mapunta kami sa kustodya ng mga militar. Hindi rin totoo yung laman ng affidavit dahil ginawa yun, pinirmahan yun sa loob ng kampo ng militar. Wala na kaming magagawa sa mga pagkakataon na yun. Ayon naman sa human rights lawyer at chairperson ng National Union of People's Lawyers na si Edre Olalia, walang legal basis para i-detain ng uniformed personnel ng gobyerno ang dalawang environmental activist. Nitong Lunes din, nakalaya na ang dalawang kabataang environmental activist. Ito yung laban sa pagpapatigil sa mga reklamasyon. Tama! Pagkakaya ng mga mangisda sa Manila Bay. Tuloy natin lahat sa pinagagawa natin ngayon. Maraming salamat talaga. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Sa ibahong balita, 28 veterano ng World War II ang pinarangalan sa ika-80 anibersaryo ng pagkakatatag ng Bulacan Military Area sa Bayan Huya ng Bustos nito lamang September 14.
Pinangunahan po ni Philippine Veterans Affairs Office Deputy Administrator Restituto Aguilar ang paggawad sa mga veteranong Bulakenyo at Bulakenya ng plaque of recognition para sa kanilahong naging sakripisyo at serbisyo. Nakatanggap din sila ng cash gift at iba pang token of appreciation mula ho sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Nabanggit din ho ni Aguilar ang Republic Act 11958 o yun pong Rationalizing the Disability Pension of Veterans Act of 2003 kung saan makatatanggap ng mula 1,000 hanggang 1,700 pesos o 4,500 hanggang 10,000 pesos ang mga war veteran. Bukod ito sa hanggang 20,000 pisong pensyon na kanilang matatanggap o natatanggap na sa bisa ho ng Republic Act 11164. Ongoing na rin daw ang pagtatatag ng Veterans Wards, isang inisyatibang naglalayong maghatid ng libreng pagpapa-ospital at serbisyo medikal sa lahat ho ng mga veterano sa bansa. Nagtapos ho yung kaganapan sa pagpapalabas ng maikling documentary film na sumasalamin sa naging karanasan ng mga war veteran. Mahalaga ang naging papel ng Bulacan Military Area noong World War II matapos itong maging command at operational center. Sa pangunguna ni General Alejo Santos ay ginamit ito laban sa mga Hapon na nais pong sakupin o sumakop sa ating bansa. Higit 23,000 Pilipinong sundalo at gerilya ang tumuloy sa BMA taong 1943. Balen, ako po mama ko, magbalik na po. Balen at balita. Magbalik na po ing balen at balita. Asong kitde po ring estudyanteng Kapampangan ng Holy Angel University. Ini pong championship king Merapatahak for Gov Challenge 2023 kini pong regional level. Betong ya po ini kareng aktibidad ng Computer Emergency Response Team ng Department of Information and Communication Technology bangkanita apasikan ng cyber security. At inyang apata miyembro po ing third year students ning Team Cyber Foxa Spade ning Universidad. Ila po ing first batch ning cybersecurity course ning Holy Angel University. King mabilog ka Pilipinas, ing HAU mo po kanuing mag-offer king cybersecurity. Ang tibok betong kurso at aliya mo party ning IT course. Samantala, i-representane po ning Team Cyber Foxa Spade ing kakatamong Rion Central Luzon king national level Hack for Gov Challenge amarapat po keng tutuking bulan. Mali meaning karingaliwang tao. Bala dapat siya sinabi mong hacking. Batsuran agad. Bad person na ka na luluban mo lang ring system, pangwana mo lang. Pero kung tokenye po, yung meaning na talaga yung hacking, tang magaling ka keng technology. Dahil keng kareng pelikula, kareng ababasa tao, may tsura yung meaning. Ngayon yung gobyerno mo para kulang tapo talaga kasing professionals keng cybersecurity. So kukuha laking kay po karing estudyante ta mula London ino ring magaling. Kaya masaya kami ng Holy Angel maging yang part keng government para makapag-train kaming student, makasaog kami.
Kung nino man pong bisang makiyabang cybersecurity, ako po tatakot na log kayo ng field ini kasi diyan nga lang pong balo, ituruda kayo po, lalo na po yung Holy Angel. And ito po, kung bisa kayo po log kayo cybersecurity, kailangan nyo rin pong dedication, mag-aral, sacrifice kin time, syempre po manag-aral kayo inside the academe and Kinglual din po, extracurricular din po, and ito po willingness to learn din po. Balitang sports na naman po, may pidila po kayong PBA Rookie Draft 2023. Nene pong 7 basketballistang Kapampangan, 10th pick ya po kayong second round i Luis Anggalang, kabang first pick naman kayong third round i JB Bahio. Kaya bela naman kareng 79 out of 240 draft applicants para kayong 48th season ng Philippine Basketball Association, di Archie Concepcion, Jason Apolonio, John Lloyd Clemente, MJ Garcia, ang popong i Raymond Binuya. Kasalungsungan lang pong mamyalong para kayong Pampanga Giant Lanterns, kayong Maharlika Pilipinas Basketball League, deng kabalenta mong successful PBA draftees. Kabalen, bayo tamo po papupos, pasibayo paltoke po ining masanting parol. Ikuha na po ning CLTV 36 ne kaya pong Tourism Star Awards ning City of San Fernando, Pampanga. Hindi pong parol ngayon ni akityo po rin mga regular version. Pila na mo ngaldo, 87 days na mo po akityo no rin maragula version na ning parol ngayon ni kayong Giant Lantern Festival. Yan, kabalen. At kabang 96 days na mo naman po, Pasko na. Yan, nakalaga kayo sa apin po rin ang mga regular balitang kinalap ng kakatamong news team, king lagyo na po ning mabilog, CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po, ingke kayong talasuyo, Justin Dizon, ating pusong makabalen. Dakal pong salamat.